Kamusta mga kuys? It's been a while since my last video. And for our video today, we will be unboxing 2 premium helmets. So not just one but 2 premium helmets. So shout out to Arm Foods, Kusina ni Facundo at Kurdapya for letting us borrow for our unboxing video and comparison these 2 helmets, the EVO and the NHK. As you can see mga kuys, nakalatag lang tayo dito. Wala na kasi akong ibang lugar eh. So, without further ado, unahin na lang natin tong EVO kasi bukas na siya actually kasi nagamit na to few times. Pero, tingnan nyo. Oh, ang ganda pa rin. Okay? So, this is the EVO SVX-01 Matte Titanium. And it comes with free smoked visor. So wala na. Ito yung box ng EVO mga kuys. Color yellow, EVO Moto Performance Helmet. Then may mga details dito. EVO, wala na. Okay? And our next one. Wait. Ayusin muna natin. Ganyan lang muna ha. Next one is the NHK helmet. Okay? So, slightly open na din to. Yan. Ito talaga yung i-unbox pa kasi bagong dating kanina pa. Then ito, never mind. Yan yung box niya. Tapos ito yung helmet. Uy, may bag siya. Hindi ako sure sa EVO kung may bag din pero parang meron yata. Hindi na nalagay ni Ma'am Connie. Anti-dust bag ng NHK. Maganda kasi yung unang in-unbox natin na HNJ tsaka RXR para lang yung eco bag. Ito, cloth talaga siya at makapal. Premium talaga. Iba talaga pag mamahalin. Okay? Dito muna siya. And ito yung box niya. Medium size din to. So yan yung size nila. Helmet specification, NHK Road Fighter, yan lang. Okay? Ito, kunin na natin. Stay put ka muna dyan, EVO. Wow. Ang ganda mga kuys. So this is the Axion AXION model nila. Tingnan nyo mga kuys oh. Okay, so time for face off. Compare na natin tong dalawa mga kuys. Ayusin muna natin tong bag ni NHK. Mga kuys, model pala nito is GP1000 Axion variant nila. Ganito naman si EVO SVX-01. Okay, so ang look muna nila mga kuys, unahin natin. So unahin natin tong si EVO. As you can see, astig na astig siya. Astig din naman si NHK. Pero yung dating kasi ni EVO, para siyang AGV inspired yung design niya. So, pa-flash ko na lang kung ano yung AGV. Isa yung high-end brand ng helmet. Mamahalin talaga yan. Umaabot niya ng around 20,000 and above yung price range niya. Compare dito sa mga helmet na i-review natin ngayon. Ito is 3,500 plus shipping fee. So, aabot siya ng 4,000. At ito naman is 4,000 plus kung mag-ship ka pa. So, 4,000 above. Kanyang price range lang yung ganitong mga brand. Okay? So, yan yung front view niya. Okay? So, may ventilation siya sa front. Then, meron din parang ito. Yan, ventilation din yan. Visor niya is clear. Dual visor siya mga kuy. Same sila ng NHK. Dual visor din to. Sa side view niya, EVO branding. Then, nandito yung switch ng dual visor. So, tingnan nyo. Ganyanin nyo lang. Okay? Sa back,
siyang ganito, parang ventilation din to. ICC sticker, branding, ECE. Then dito sa side na to, another branding, EVO. Then, ventilation din mga koys. Okay? So, sa foam, ang kapal. Ang kapal lang po mga koys. Okay? And, ba talaga pag yung mga premium brands, makita mo talaga ang difference kung galing ka sa, for example, yung mga entry level na mga helmets, yung mga di masyadong mahal na mga helmet, mako-compare mo talaga yung quality ng materials. So, I hope na makita. Yan yung foam. Okay? Ito muna si EVO. Next natin is si NHK. So, yung front view niya. Okay? So, clear din yung visor niya. Ayan. Ayan. Then, may front ventilation. Ayan. Meron din siyang ganito. Same sila. Ayan. Nakita nyo mga koy. Meron din dito. Ayan go. Same lang sila. Meron din dito. Okay. Dual visor din to mga koys. Kaibahan lang is nandito sa uluhan niya yung parang switch. Okay, so ganyanin niyo lang. Then, ayan na. Then, i-atras mo lang. Then, nawawala din yung visor. Ayos. I hope na di mapasok ka ng tubig. Parang prone siya na mapasok ka ng tubig. Di ko pala na-mention. Meron din tong parang cover. Parang sa ilong. Meron sila dalawa. Okay? Medyo manipis lang yung kay EVO. Yung kay NHK, ang kapal. Saka parang ang tibay. Oh. Side niya, ventilation. Meron dito, ventilation kay EVO. Wala. Siya meron dito. Oh, wala sa EVO. Switch lang nung visor. So meron. Dito sa likuran, ICC sticker, branding, export quality. Yan. At saka meron siyang ganito mga koys. So kung merong anong tawag doon? Yung ganito. Malaki yung kay EVO, AGB style. Yung kay NHK, di masyado malaki. Pero, meron siyang ganito. Alam niyo yung sa bike, yung pag natatamaan ng ilaw, mapapansin agad nung nasa likod mo. Aside sa ventilation din siya, mga koys, safety feature din to para maging visible ka lalo na pag madilim. So, dito, NHK GP1000. Sa itaas niya, ito yung sa dual visor. Parang switch niya. So side by side natin mga toys para makita nyo. Alisin ko na lang to. Mangkon, alisin ko na lang ha. Para makita talaga ang beauty. Mangkon, sarap mag-feel ng mga ganito. Yan. Side by side natin sila mga toys. Yung front view. Ay, yung foam pala. Munti ko makalimutan. Okay? Yung foam niya is makapal din. Grabe, iba talaga pag premium helmet. Sana magkaroon din ako ng ganito. Big helmet. Oh? Kapal. I hope makita nyo mga boys. Red yung sa ilalim niya. So side by side natin sa EVO. Gray yung sa EVO. Ayan. Yung difference nila. Okay. Yung sa EVO. Ito yung sa NHK. Yung lock. Try natin. Release. Sa EVO. Release. Okay. Makakapal ng mga
foam niya, pero parang mas makapal yung kay EVO. Yung sa dito na part, yung sa entrada na part. So pag sa ilalim, parang i-expand na siya. Okay? I hope makita mga boys. Yan. At makita nyo. Mga boys, meron ding same sila. Sa front mga boys, may ventilation din sa yung sa ulo na part. Ano yung sa EVO, gano'n ninyo. Tapos dito naman sa NHK, maliit na para close open. Okay? Yan. So, likuran. Dito. Yan. Napansin ko din sa visor ng NHK mga quiz, meron siyang ganito. Hindi ko kung ano to. Hindi ko alam kung ano to mga quiz. Pero first time ko makita ng ganito na may ganyan sa visor. Pag naka-screw siya. Try natin tong si EVO. So, ayan mga boys. Ayan mga boys. Tapos yung visor. Tama lang. Visor. Lock. Ginagawa mo. Nahirapan ako hanapin yung pangtaas ng visor niya mga boys. Nasa front pala. Dito pala. So pag itataas nyo, pag ganon. Nasanay ako sa HNJ dito kasi sa gilid. Kaya kinakapa ko. Dito pala. Yan. Side view. Side view niya mga boys. Tanggalin na natin mga boys. Pinagpawisan na agad ako dun Next natin si NHK. So, andito sa gilid yung pangtaas niya ng visor. Kay EVO, nasa front. So, tignan natin to. Ayan mga boys, front view. Clear visor. Ayan, pag naka-dual visor. Side view mga boys. Parang tama lang sa akin yung medium sa NHK. Hindi siya masyado masikip. Tama lang. Medyo masikip yung ulo ko. Dito sa EVO, medyo masikip siya. Dito, tama lang. Tanggalin na natin mga guys. Woo! So, flash ko na lang sa screen mga boys yung specs ng dalawang helmet na to. As well as brief background din ng helmet companies na to. Okay? Ito mga quiz, nandito tayo sa website ng NHK Helmet. Punta tayo sa international. Brief background lang ng NHK Helmet. It's from Indonesia. Indonesian brand to. In the era of 1990s continuing to early 2000s. So full streets organized by racing committee. Punta tayo sa full face. Then GP1000. GP1000
a compact and stylish helmet composed of advanced polycarbonate material. Okay, so this is a polycarbonate material. Yan yung specification niya. So yung sa atin is Axion, GP1000 Axion. We'll go now to the official website of EVO. Mga kuys, ito yung official website ng EVO. Punta tayo sa About Us para malaman natin. EVO is proudly a homegrown brand of motorcycle helmets. Homegrown. So, Philippines? Sure? Talaga? Vision Never Stops came upon EVO envisions world stage and give pride to the Filipino people. So, Filipino pala to? Ayos. Okay, so hanapin natin yung full face SVX-01. Hanapin natin ito yung sa atin. Okay, so ito yung features ng SVX-01 ECE certified helmet ICC. Then yung shell niya is ABS. Okay, so yung sa NHK is polycarbonate and dual visor, Duraflex, washable foam, aerodynamics. So, smoke lens pala yung default niya. Yung clear lens is yung free. Okay. Ang daming designs ng EVO. Ang aastig. Ito mga kuys, sinearch natin ABS versus polycarbonate helmet. May lumabas dito. So, sinasabi dito, two most common shells, ABS and polycarbonate. On a high level, polycarbonate is more expensive, flexible, softer, and lighter. Conversely, ABS is much cheaper as well as harder, heavier, and more brittle. So, open natin yan. Okay, so may graph dito mga koys. If you look at impact strength or ability to withstand a sudden applied load, polycarbonate and ABS are both extremely strong. Okay, you can see in the image above that polycarbonate has twice the impact strength of ABS. So according to this graph, times 2. So twice daw yung impact strength ng polycarbonate. Despite polycarbonate's extraordinary impact strength, ABS still has greater or higher impact strength than any other common engineering plastic. So okay lang pala mga kuys, kahit ABS lang yung EVO tapos polycarbonate yung NHK, pareho din pala silang makaka-withstand ng mga impact, lalo na kung madidisgrasya ka. Okay? Di ko na masyadong habain to mga kuys. Basta search nyo na lang ABS versus polycarbonate helmets. So mga kuys, what are your thoughts about these two brands? Comment down below kung anong mas gusto nyo. Si EVO ba or si NHK? At the end of the day, it's your decision naman yung masusunod. Kung sinong mas nagustuhan nyo base sa mga information na nag-gather ko about sa mga helmets na to. I hope nakatulong sa inyo tong video na to. So, kung nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to hit that like button. And of course, baka gusto nyo, i-subscribe nyo din ako. Hit nyo din yung bell button. At don't forget to share this video to your friends. Okay? Hanggang sa muli mga kuys, paalam!